Nanginginig pa po ba tayo? Alam mo, hanggang napunta kami sa isang stall or isang stall na kung tawagin. Alam mo, ang mahal-mahal ng presyo. Important ang mahal-mahal ng presyo na pinapabili niya. Alam mo, bumagsak siguro mga 65% off. Mas mura sa maraming tinuro niya. Amen? Sabi ko, okay na mo? Eh kung hindi ako marunong, iyang binabili mo ngayon, imported pa, mas maganda pa, bumagsak ng 65% off, magandang uri pa yan. Iyan ang bili natin. Amen? Amen? Nag-guess ninyo ako? Palakpakan natin si Lord. Ibig mo yun? Isa, kung hindi ako marunong, kada turo nila, bibilin na lang ng bibilin. Hindi. Sabi ko, hindi. Ano pa tayo ng iba? Tingnan natin. Ikanyagan, ikot tayo, ikot tayo. Hanggang nakaikot kami, no? Tinawagan niya ako pa. Sabi niya, from 2,000 something. Bumagsak na ganito na lamang. No? Sabi niya, ganun sa akin. Okay, you know? Misan, kinakausap nila ako English kasi talagang simula nung nag-aaral sila ng prep or kinder or grade school, talagang English kasi naman talaga sila ron kasi sa eskwelahan nila pinapasukan private, bawal talaga mag-Tagalog doon. No? Ako na nga hindi marunong mag-English sa amin eh. Glory to God. Pero magaling ako kumanta. Amen? Gusto niyo ba ako kumanta mamaya? Amen. Di ba yung mga bulag kung pag kumakanta, hinuhulugan ng barya? Ay hindi ako bulag. Dapat ihulog niyo mga buo-buo. Di ba? At saka di ba merong mga, yung mga gumaganong ganon, nagma-mime show, di ba? Hindi gumagalaw yun, di ba? Pag hindi mo hinuhulugan ng barya. Kaya ako, para gumanaw ako mamaya, hulugan niyo ako buo, ha? $20. Joke lang yan. Pwede niyo rin tutuhan eh. So anong ibig nating tukuyin, no? Hindi yung ano eh, hindi yung gusto mo. Ano ba yung kailangan? Amen. At saan ka ba makakatipid? Saan ka ba makakamura? Amen po ba? Nakikinig pa po ba tayo? Ganun yun. No? At saka alam ninyo, maraming mayayaman sa buhay na ito. Kasi, ano eh, hindi silang malayaw, hindi silang maluho. No? Yung mga pwede pa nilang gamitin nung nakaraan, amen? Pwede pa namang gamitin uli eh. May tao pa ba? At saka pwede ka namang makabili ng magaganda, maayos, kailangan mo na hindi mo namang kailangan maglayaw at magluho talaga ng katawan. No? May tao pa ba rito? Actually, wala akong plano mag-Amerikana. Itong anniversary kito ng bago. Kaya lang yung mga kapatid na talagang papilit na mag-Amerikana pa ng bago, lahat bago. Pero kung ako tatanong yung sarili ko, ayoko eh. Eh kaya alam, may namimilit, may naglalab, may pinagbibigay, alam namang hindi mo tanggapin. Di ba? Pero hindi mo ba alam na ang Amerikana kong ito ay binili lamang ito sa warehouse? As in warehouse, not in department store, but in warehouse. Para makatipid, para makamura. Pero ito'y branded. Kung paano ang mukhang ito'y branded, branded lahat yan. Pero binili lang yan sa warehouse. Para saan? Para makatipid. Amen. Ito, pa ho ba rito? Ay yung warehouse sa department store, price lang naman ang pinag... Di ba? Department store, galing din naman ng warehouse yan eh. Di ba? O, kaya lang sa warehouse, medyo parang okay-okay nga lang dun. Medyo mainit-init dun. Pero at least makakatipid ka na. Di ba? E tao pa ho ba rito? Amen pa ba? Amen. Kaya sa pag may pera ka, kung meron kang gustong bili, tanongin mo ang sarili mo, lalo na kung konti lang pera mo o kulang ang budget, ano ba ang kailangan? Hindi yung gusto mo. Amen. Palakpakan natin ang Panginoong Diyos sa buhay. At anong sabi sa Mateo 6:33, anong sabi ganoon? But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Unahin mo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang kaharian, ang kanyang katwiran, ibibigay ang lahat ng iyong mga pangangailangan. Kaya pag meron kang gustong bili, gustong gawin, tanungin mo, ito ba ay makakaluwalhati sa pangalan ng Panginoon? Ito ba ay makakatulong din ba ito sa marami? Kung sakaling magkaroon ba ako ng ganito eh, others ba will be benefited? Yan ang tanong. No? Yung mga makakakita ba nito ay mapapagpala ba sila? Amen po ba? Kaya ang isang tao ay Kristo, hindi iniisip
lagi yung sarili niya, iniisip niya higit sa lahat ang Diyos. Amen. At ang kapakanan ng kanyang kapwa. Sabi ko nga sa inyo, binagbigay sa akin ng 4,000 para pambilin sapatos. Alam mo, naghanap ako ng 50% off. Yung 4,000 na binigay sa akin, dalawang sapatos ang nabili ko, branded. Pag instead na 4,000 is, 2,000 is na lang, pero branded yun, international brand yun. Oh, yung 4,000 binigay sa akin, nakadalawa ako. Amen. E tao pa ba rito? Amen. Hindi nangangahulog ang marami ng pera tayo ngayon eh. Para-para na lang tayo. Hindi ganun. Hindi ganun. No? Alam nyo ba si Kristo, nung gumawa ng himala, 5 tinapay, 2 isda. Di ba, sumobra pa yung ginawa niya, di ba? Anong ginawa niya sa mga sumobra? Tinake out niya. Sabi niya gano'n, sige, ilagay yan sa mga basket. Inuwi nila yung mga natira. Eh, huwag nating tularan yung mga kumakain dyan sa mga mall. One time, nagpunta kami ng MOA. Pinagmamasdan mo yung lamesang katabi ko, katabi namin. Alam mo, halos hindi nagalaw yung pagkain. Kulang na nung kunin ko eh. Hindi naman nagalaw eh. At hindi na mawasan. Sabi sa akin ng crew, alam mo sir, hindi naman namin pwedeng uwi yan, bawal yan. Pero sayang talaga, marami hong ganyan, lalo na pag-holiday. Mga mayayaman o order ng pagkarami-rami, hindi kinakain. Isip. Alam mo, kung maiisip mo lang yung mga nangangalaykay, kung maiisip mo lang yung mga kumakain ng mga tira-tira, isa ako sa mga kumakain ng tira-tira noong unang panahon. Totoo po yun. Isa ako sa mga kumakain ng tira-tira noong unang panahon. Kasi wala eh. Mahirap ang buhay eh. No? Kaya mga minamahal, kailangan po natin punahin ang kanyang karian at ang kanyang katwiran. At ang sabi ng Biblia, lahat ng ating pangangailangan ibibigay ng Diyos. Ang mga tunay na Kristiyano ay hindi na nagpapaputok. Amen? Dahil meron ng bagong buhay kay Kristo. At ang mga tunay na Kristiyano, ang mga born again Christian, ay bumibili lamang at gumagasta lamang, hindi ng layaw at luho, kung hindi ano ang kailangan. Yes! Palagpakan natin sunod! Hindi yung i-display mo lang. Ako ang aminin po talaga sa inyo ngayon. Ako kailangan po talaga ngayon ng mga hindi ordinaryong gamit lang eh. Kasi nasubukan ko na, pag mga ordinaryong gamit mo lang at mga ordinaryong gamit yung cellphone mo, pag nakita nila, ay, lingkod ng Diyos, ganyan ang mga gamit, 30-10. Para baga ang baba ng tingin nila sa'yo, totoo. Kaya sabi ko, Lord, alang-alang lang sa kanila, hindi sa akin. Kinakailangan tapatan natin sila. Kaya alam mo, pag kasama ko yung maraming tao dyan, mga lingkod ng Diyos, laging si Pastor Elvin, taga-kuha ko, taga-video ko, Elves. Sabi ko sa kanya, kunan mo kami, videohan mo kami. Ilalabas ko yung iPhone 4S ko. Ahawakan niya. Nakatingin sila eh. Ano yung cellphone niya, lingkod ng Diyos? 4S. Pero ano, malapit na mapalitan niya, iPhone 5 na. Alam mo, ibang-ibang natin nila, ibang-ibang tingin, di ba? Iba yung tingin nila sa'yo. Ano ang ibig natin tukunyan yan? Case-to-case basis yan eh. Pakisabi, case-to-case basis. It depends upon your position. Depende yan sa position mo, depende yan sa kalagayan. May tao pa ko pa rito. Ganun yun. Pero yung iPhone 4S, hindi ko binili yan. Wala akong gastos dyan. Ang gastos ko lang yan, charger. Kasi binigay na charger, nasira eh. Kaya bumili ako ng bago. So, mga minamahal, ang mga born again Christian ay may bagong buhay kay Kristo. Amen? Okay. At huwag nating gayahin ang mga nasa mundo. Ano-ano yung mga huwag nating gayahin sa mga nasa mundo? Di ba? Nako, magki-Christmas na, malamig ang panahon, wala pa rin akong kasintahan. Wala pa rin akong lover. Mga ganyan. Huwag natin silang gayahin. Amen? Bitaw ko ba rito? Di ba?
kapag sila ay hindi sama-sama ng pamilya o malayo yung miyembro ng pamilya nila sa kanila, meron silang mga Christmas blue. Huwag natin gayahin ang mundo, ay ilang Christmas na ang dumaan, single pa rin ako. Kailan ba ako magiging taken? Kailan ko mapapalitan yung status ko sa Facebook? Until now, single pa rin. Complicated. Divorce. E tao pa mo ba rito? Alam, huwag natin gayahin ang mundo. Amen! Disyembre o January, Christmas ng mundo, New Year ng mundo, kay may kasintahan, kay wala, kay may boyfriend, kay wala, kay may kasawa, kay wala, ang mahal sa buhay na sa tabi natin o hindi natin katabi, lagi tayong masaya dahil si Kristo ay laging kasama. Kung natin gayahin ang mundo, oh, ngayong Kapaskuhan, ngayong New Year, dapat makain ko ito, dapat matikman ko ito, dapat mapuntahan ko ito, dapat magkaroon ako ng ganito, dapat mabili ko ito. Diba? Diba lagi tayong meron mga Christmas wishes, tama? Matapa ko pa rito? So huwag natin gayahin ang mundo. Huwag natin gayahin. Anong sabi sa alat ng 1 John 2:15 hanggang 17? Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Huwag daw nating mahalin ang mundo. Ano yung hindi natin mamahalin? Yung sistema ng mundo. Ay, malungkot ang Christmas at ang bagong taon, malamig. Kasi walang iniibig, walang umiibig. Ay, malungkot ang Christmas, malungkot ang bagong taon, kasi walang masarap na pagkain, walang bagong house and lot, walang bagong car, hindi nakabili ng ganito, hindi nakabili ng ganyan, etc. So, ang sabi ng Biblia, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything in the world, the cravings of sinful man, the lust of his eyes, and the boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but the man who does the will of God lives forever. Ewan ko ba, maraming tao, saan ba na, alam mo kasi, marami tayong minana sa mga Kastila, sa mga Inchik, di ba? Marami tayong minana kung kani-kaninong tao sa mundong ibago na ito. Ito, tingnan mo ha. Pagdating ng alas 12, kahit hindi naman gutom, kain na tayo. Hindi naman na ginuguto. Pagdating alas 12, kain na tayo. Bakit tayo kakain na? Alas 12 na eh. Gutom ka na ba? Hindi pa. Eh, ba't kakain ka na? Alas 12 na eh. Eh, kakakain lang ng alas 11. Kagigising ng alas 10, hindi pa kagad tumayo, humilata pa sa higaan, alas 11, nag-almusal. Pagdating alas 12, kakain na siya. Kain na tayo, alas 12 na eh. Bakit? Eh, alas 12 na eh. Gutom ka na ba? Hindi pa. Pero alas 12 na eh. Pagdating ng alas 3, kain na tayo. Gutom ka na ba? Hindi ba? Eh, bakit ka kakain na? Alas 3 na eh. O, pagdating ng alas 6, pasok na kayo ng bahay, mag-orasyon na tayo. Di ba? Masama-sama na orasyon na tayo. Saan natin minamayan? Sa mga Kastila. Ang mundo maraming mamahiin. O, kinakailangan, bagong taon, sama-sama tayo. Pag hindi tayo nagsama-sama ng bagong taon, buong isang taon, hiwa-hiwalay tayo. Mga mapamahiin. Misa kahit mga born again, kahit mga full-time, mga pastora, hindi sa akin ng Jesus fellowship, punong-puno ng pamahiin. Anak, uwi ka sa araw ng Pasko, sa araw ng yun, uwi ka, anak ha. Pag hindi ka umuwi, malulungkot ako. Baka bigla na akong mauwian ng buhay, anak. Masyado madrama. E tao pa mo ba rito? Ano pang meron sa 25, sa 24? Ano pang meron sa January 1? Ano pang meron dyan? Ano pang meron sa November 1? Ano pang meron sa February 14? These are all man-made belief. These are all man-made tradition. These are all man-made holidays. May tao pa mo ba rito? Parang, ewan ko ba? May tao pa mo ba? Anong sabi ganoon sa araw ng Roma 12? Tingnan natin Roma 12, 1 hanggang 2. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy,
to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Ialay ninyo ang inyong buhay bilang banal na handog, buhay na handog, banal at kaaya-aya sa Diyos. Tingnan nyo yung verse 2. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve that what God's will is good, pleasing, and perfect will. February 14, Valentine's Day. Eh, si kanino ba yun? Kisa yung Valentine? November 1, pista ng patay. Diba? December 24 ng ating gabi. Birthday daw ni Jesus. Eh, hindi naman birthday ni Jesus yun. January 1, New Year. Diba? Totoo namang may New Year, pero wala namang sinabi sa kalendaryo. Pagdating ng New Year, magpaputok kayo. Pagdating ng New Year, sama-sama kayo. Bumili kayo ng mga bilog ng mga prutas. Pagdating ng New Year, mag-text-text na kayo ng Happy New Year. Pero alam nyo ba na sa panahon ngayon, mahina na ang texting ngayon? Noon, pagdating ng New Year, sa Christmas, di ba, ang hirap mag-text, crowded na ang network. Hindi na ganong uso ngayon yan kasi ngayon Facebook na eh. Social networking na ngayon. Di ba? Kaya kinakailangan ng cellphone mo ngayon, Android. Pag hindi ka Android, nahuhuli ka na. Pag wala kang pambili ng Android, okay ka na riyan. Eh, kaysa naman magpukpuk ka. Di ba? Pero kung may pambili ka ng Android, siyempre sisikapin mo, Android bibilit mo para makabilis ka makakonekta sa internet. Hindi nyo ba napapansin ang mga tao ngayon eh, yung mga cellphone nila, continuous na naka-open yung FB nila. Diba, hindi na sila nagla-lock out eh. Diba? Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Yun. Magbago na kayo ng inyong pag-iisip. Magbago na kayo ng inyong mga pag-iisip. May tao pa ba rito? Pagpago na ng pag-iisip, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Hanggang din natin binabago yung ating kaisipan, kagayahin natin yung mundo. Kagayahin natin palagi yung takbo ng mundo. At maraming born again Christian, maraming mga churches, hindi makalayo sa mundo. Pero ang nais ng Diyos, lumayo tayo sa mundo. Naalala niyo si Lot? No? Alam niyo si Lot? Na nakita niya yung Sodom at Gomorrah. Pero hindi siya dapat tumira sa malapit sa may Sodom at Gomorrah. Kasi punong-puno ng kasalanan yun eh. No? Pero dinasa ng mata niya ito eh. Hindi siya tumira. Pero alam mo, dahil meron siyang tiyo na nagpipray para sa kanya, kaya napakahalaga ng mga born again Christian nagpipray para sa ating bansa, sa buong mundo, at sa ating mga mahal sa buhay na hindi pa born again. Merong Abraham na nagpipray para kay Lot. Kaya ang ginawa ng Lord, no? Kinuha ng Lord si Lot. Sinugo ang mga anghel para isave si Lot. In fact, gusto ni Abraham na masave ang Sodom at Gomorrah. Gusto talaga ni Abraham. Talagang nag-intercede talaga siya sa Panginoon eh. Kaya lang, sabi ng Panginoon, hindi pwede. Kasi talagang dapat nang gunawin niya kasi masasama ang mga tao. Pero, because of Abraham's intervention, ang nangyari, kinuha ng Lord si Lot at saka yung mga anak ni Lot at pati yung asawa ni Lot para hindi mabadamay sa pagkasunog sa Sodom at Gomorrah. Ito na, tingnan ninyo. Alam ba ninyo nung sila ipaalis ng Sodom at Gomorrah? Ito ang sabi ng angel. Habang iniiwan nyo ang Sodom at Gomorrah, huwag na kayong titingin pabalik. Alam mo ang ginawa ng asawa ni Lot habang sila tumatakbo palayo ng Sodom at Gomorrah at sinusunog ng Diyos ng Sodom at Gomorrah, ang asawa ni Lot tumingin. Alam mo ang nangyari, ang asawa ni Lot naging haliging asin. Ano ang problem? Kasi umaalis siya sa Sodom at Gomorrah, pero ang puso niya ay naiwan sa Sodom at Gomorrah.
Ang nais ng Panginoon, kapag na kay Kristo ka na, ang puso't isip mo ay nasa Kanya na. Nakikinig pa ba tayo? Kaya sabi ng Biblia, do not confirm any longer that the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Hanggat hindi mo binabago ang kaisipan mo, hindi ka makakasunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ang nais ng Diyos tayo ay makasunod sa kalooban ng Diyos. Alam mo, kapag nanonood ng TV yung mga anak ko, laging sinasabihan ni Pastor Raging, lipat, ilipat yan. Tinan mo, kalalaking tao nakabikini. Tinan mo, kalalaking tao nakabikini. Ilipat yan, ilipat yan. Eh kahit nga babae ka, hindi ka naman dapat magbikini. Diba? Pero alam mo ba, sa Boracay, o kahit saan pa yung mga ibang lugar, lalo na yung mga foreigner, nagka-topless pa yan eh. This is true. Lalo na pag nagpapaaraw yan, nakatapless yan. At makikita mo, naglalakad sa Boracay yan, di ba? Station 1, Station 2, Station 3. Hindi ko alam mo, hanggang ilang station yun eh. Yung iba, naglalakad lang naman yan eh. Sa may-bay dagat, eh, naglalakad lang naman yan sa mga ano, ginagay-gay. Makikita mo, naka-bikini, mga naka-two-piece, no? Naka-one-piece. Bakit two-piece, one-piece? Di ba dapat two pieces? Di ba? Two-piece, one-piece, mga ganun. Di ba? Eh, yung mga babae nga na nakaganyan, hindi nga dapat eh. Lalaki pa. Kaya winasak ng Diyos ang Sodom at Gomorrah, eh dahil nga sa ganung kaganuhan. Alam mo, si Vice Ganda, kasi napapanood ko siya, talagang talented naman talaga, magaling kumanta, magaling magpatawa. Kaya na yung magbibikini, hindi tama. Di ba? Dapat palitan yung pangalan niya, Vice Guapo. Ganun. Diba? Tama ba, Ron? So, huwag nating palitan ang ating kasarian. We were created as male and female. Tama? Amen. Ladies and gentlemen. Diba? Diba? Ladies and gentlemen. Ballpen at fountain pen. Ang ibig tumuhin, di ba, kung ano yung pagkakalikha sa atin ng Diyos, ito yan eh. Ito pa ho ba rito? Siyempre, bubulungan tayo ni Satan. Oo. Oh, ikaw ay lalaki kang pinanganak, pero may pusong babae ka. Ang ganun, may pusong babae ako. Oo. Magpalit ka ng galaw, kinus ng anyo, pati pangalan mo. Ang pangalan mo yung Ricardo, palit naman ng Ricarda. Di ba? Ipag nagpadaya kay Kasatanas, pamanatan mo nga, you can call me Carda. Or para medyo, ano ng konti, social ng konti, please call me Kay. Di ba? Kay. As in K-A-Y-E, Kay. Di ba? Mga ganyan, di ba? Yeah, meron na kwento sa akin. Kasi, bakla yung boyfriend mo na yan. Suriin mo yung boyfriend mo kung hindi bakla yan. Pag sinabi mo sa boyfriend mo, uy, may dumi yung sakong mo. Maglalaki yan, ganito ang tingin. Pero pag bakla yan, ganyan ang tingin. Suriin mo! Sabi ganun. Tay, ganun ba yung boyfriend niya? Patay. Pag sinabi mo sa boyfriend mo, may dumi yung siko. Ang gagawin ng boyfriend mo kung lalaki yan, titingnan yung siko, ganyan. Pero pag bakla yan, ay, nakaganyan. Sige, formahan nyo yung katabi niyo. Ay, na. Pero alam mo, marami namang maiinin mo kumilos ng totoong lalaki. Chick boy pa nga eh. Pero namang kamacho-macho talaga. Grabe, hindi pala totoong lalaki. Meron kami kapit-bahay niya sa may 15th Avenue noon. Dito, 15th Avenue. Grabe, balbasarado yun. Tapos, kung pumorma o lumakad, nakaganon pa. Grabe. Akala mo na tunay na lalaki. Nung napatabi sa akin, tinitigahan ako, hindi pala totoong lalaki. Grabe. Kasi kung tinigahan niya iba, hindi ko malalaman. Eh ako tinigahan.
tahay niya. Uy, uy, dong! Muntik mo na ako dong. Pero alam mo, mahal ng Diyos ang mga tomboy at ang mga bakla. Ang hindi mahal ng Diyos, yung kanilang katomboy at ang kanilang kabaklaan. Amen. Amen. Palakpakan natin si Lord. Kaya ang sabi ng Biblia, magbago na tayo ng ating pag-iisip. Sabi nung isa, bakla naman talaga ako eh. Simula nung pinanganak ako, bakla na talaga ako. Tinanong ko siya. Ito, tinanong ko siya. Nung ikaw ba'y isinilang? Siyempre, di ba, yung mga bata, pag sinisilang, di ba, umiiyak? Tama ba o mali? Tama o mali? Okay. Ganito ba ang iyak mo?